Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees nito. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubili ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa anak ko ang barkada sa Caribusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na ugarin sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat! Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So, Ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya October 9 na 2024. Tapos po nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdig, pati yung tuhod saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko,
nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Sa Dinala isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Mm. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, espesyalista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Ano niya. Tapos, Po, pag dai po, kasi dakulunon po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng, 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pichichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine.
So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po ang na lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nanda po yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you, Lord. So, Salamat, thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo, opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Diba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live,
pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you, health Lord. and happy na kayo ni Tatay. Opo. Amen. Amen. Yeah. Thank you, Lord. Okay, maganda. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig kan mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agom na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Lagyan ng amazing juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulo na. tulong doktor. Oo, Kasi dahil nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Taday naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na kaya pagsabihin tabi ang doktor at saka ospital. Ay po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang Mga magsi 6 months nga. O, ito. 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa mo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Juice, Tapos sarong arugani dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. din yung mag-irarayo ka na amazing juice. Siyempre, Diba kasi ako, doon gumaling siya- ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga produkto, amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtaw di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na dili narahay so ako so makuapo. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may makaramdaman. Turo ko lagi sa imo na
maray na bulong, maray ta para sa kuya na pati ako manang karahayan talaga ta. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. kapag Ikaw inom ano sa- man ang health concern May mo? ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na ako. nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa Dahil sa iyo mo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beheran, taga Makakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega-1 kay Dr. Joey po kasi nung na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega-1, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Omega-1 po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga at nakilala ko po siya at saka Omega-1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala
nagkamali tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, Jay, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw,
at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika
talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anihin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat ng matagal mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. It's an invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya,
second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ning kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mabantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tupang ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Tinot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong taon na sukreatin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano ni sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawon ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang urologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anitbaya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil na. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, ining amazing po.
So aki ko may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparatulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So, duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparatulog kan bitis niya. Kada siya masyado ng nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa roon man ang dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo. Hello everyone, Diyos, marahay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Pincena. So magandang hapon po and welcome po sa satuyang programa. Ayan. So samahan niyo po ako hanggang 6:30. And for now, ako muli yung makakasama po ninyo. So, kamusta po kayo? Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng ating mga client for today. Talagang dinagsa tayo ng mga pasyente. Ayan, so maraming salamat po. Ayan, so tomorrow, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so free health consultation po dito kay Doc Joey. Yan. So, pwede po kayong mag-message or mag-call sa 0910-44-82598. Again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, ang ating address po, Barangay 18, Kapangan West, sa Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so butin lang po. Ayan, umuwi kami ni Doc Joey kagabi dito sa Kabangan. Ayan, so kanina sobrang dami po ng ating mga client at maaga silang pumunta. Ayan, so maraming salamat po kay Tatay Alfredo Dr. Dedea from Manito. Ayan, so mapapakinggan din po natin yung tinig ni Tatay Alfredo Dr. Ayan, so yung testimony po niya kung paano po siya nalunasan ng kanyang health concern. So maraming salamat din po
dahil sa kanyang pasalubong na naman. Ayan, so may dala naman po siyang 4 na malalaking pakwan. Ayan, so bilang din po siguro sa pasasalamat po niya sa atin na nalunasan po ang kanyang health concern. At the same time po ay tuloy-tuloy po yung kanyang pagtatanim. At good news, baka magkaroon na po tayo ng official distributor dyan po sa Manito Albay. Yan si Tatay Alfredo, Dr. Dadea. So, siya daw yung mamumuhunan upang po yung mga taga dyan sa Manito po ay kay Tatay Alfredo, Dr. Dadea na lang po bibili. Diba mas makakatipid kayo kung mayroon pong isang distributor sa inyong municipality or barangay para po kumbaga, yung pamasahin nyo, pwede nyo pang i-avail ng ibang products. So, mas lessen sa gastos po natin at oras natin, di ba? So, ayun, coming, sana po ay pumayag si Tatay Alfredo, Dr. Dadea, kasi sobrang dami na po ng mga pasyente natin dyan sa Manito. So, galing din dito, si Tatay Renato Domingo na asawa po ni Nanay Elsie. Kaya nag-avail po ulit ng good for 15 days. Ayan, so nakakapag-igib na daw si tatay at hindi na daw si nanay inaabala pa na mag-igib. So si tatay na lang daw po yung nag-iigib para po, ayan, kasi dati po nakahiga na lang, pero inyo po nakahiga na lang. Ngayon po ay nakakapag-igib na. So at kumbaga yung from 700 na kreya, so, ngayon po ay 137 na lang. Ayan, so sobrang blessed at thankful po yung mag-asawa na si Mr. and Mrs. Domingo. Ayan, so ang dami nating good news. So talagang umaapaw yung mga bagong testimony natin. Ayan, marami po yung mga magagandang feedback about po sa ating mga amazing products. So, syempre, yung mga nagsunod kay Doc Joey, yan talagang makakamit po natin yung mga gusto natin. Pero kung tayo ay may mga agam-agam sa buhay, marami tayong duda, yan, so 50-50 tayo dyan. Ano? Pero kung tayo po ay tiwala at nananalig po sa ating dakilang Panginoon, and of course, may tiwala tayo sa products ni Doc Joey, at may disiplina tayo sa ating sarili, siguro po ay madali natin makamit yung mga gusto natin sa buhay. Ano? So, ayun, maraming salamat po sa lahat ng ating clients. Ayan, yung isa natin pasyente from Puro, si Nanay Aida. Ayan, so, ngayon po ay okay na naman. Ayan, talagang nakakapagginhawa po sa kanya si Mega One Capsule. Ganon din po yung nirefer ni Ma'am Delia from Namantaw, Daraga, Albay. Yan, so may medyo mataas din po na kreya, almost 235. Ngayon po ay nag-avail pong muli. Ayan, si Tatay Jessie from Puro Albay also. Ayan, nag-avail din po ng ating Mega One. So, ilang tulog na lang ay birthday na ng ating CEO na si Doc Joey. I know, marami po ang nakaabang. Ayan, talaga ngayon, sobrang pagod. Ayan, si Miss Angel. Ayan, naghapon naman siya ngayon ng repack ng ating food packs. Ayan, so ngayon, may dala naman po si Doc Joey. Papunta siya sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, may dala naman po siya ng 200 food pack. Ayan, so talagang si Doc Joey lang, walang sponsor. Ayan, may mga nakakagawa ba niyan? Ayan, yung mga politika natin. Ayan, yung sariling bulsa. Ayan, talagang nakakapagbigay ba tayo? Ayan, so si Doc Joey, walang sponsor. Ayan, siya lang po. Ayan, so talagang instead na siya po ay maghahanda, ayan, ipapamigay na lang po niya. Para po kahit pa paano, ilang araw po ay makatulong po siya, ayan, sa pagkain. Ayan, so malaking bagay na po yan na sa ilang araw natin, ayan, medyo makasurvive tayo, 'di ba? So ayun, so once again, tomorrow po open po kami. Dito kami sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so ang dami po na mga nagpapasked, ang dami po nagpi-PM sa atin. Ayan, so visit na lamang tayo sa office. Ayan, kay Nanay Maria.
Malate. Ayan, from Tabaco. Ayan, so mag-a-avail din po ng ating Amazing 4. Ayan, so kanina, ayan, from Kamalig. Si tatay may enlarged prostate. Ayan, so si nanay Guillermo ay si Mr. and Mrs. Gonzales. Ayan, nag-avail din po ng ating Mega 1. Ayan, so sabi ni nanay, ayan, so babawasan na daw ng dosage kasi talagang gusto nang bawasan ni nanay kasi okay na daw si tatay. Ayan, so hindi pa man nakaabot ng 3 months pero okay na talaga, 'di ba? So yun, wag tayo masyadong maging kampante as long as na natapos na natin yung 1 month, 2 months, ayan, 1 month na lang. Yan, talagang wag tayong mainip na abutin yung 3 months. Ayan, so para talaga totally okay na ang ating health concern. Ayan, sa may mga katanungan po, saan man po kayong inaabot ng ating programa, ayan, so feel free to message po sa ating CEO na si Doc Joey upang din po kayo ay matulungan, malunasan po sa inyong mga health concerns. So, hayanan natin yung mga maiingay sa ating social media. Ayan, so pagtuunan po natin ang ating kalusugan dahil po yan po yung pinaka-priority natin. Di ba? Bilang isang tao na meron po tayong maganda kalusugan. Ayan po. So ano man po yung mga pinagkakaabalahan natin sa buhay, huwag po natin na pabayaan or makalimutan, makaligtaan ng ating kalusugan. Okay? So, ang ating products po, Amazing 4. Ayan, so ang ating products, Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega 1 Capsule. Ayan, so ang ating Amazing 4, namely Miracle C, 5 different advanced form of vitamin C. Katulad ngayon, may mga lugar po na masyadong maulan. Ayan, so ingat-ingat, magdala ng payong kung mahina po ang ating immune system, mahina po ang ating resistensya, mas maganda po na may panlaban tayo. Kahit si Miracle C, napakalaking tulong po niyan sa atin. Ayan, so sa may mga sakit sa puso, may mga problema sa mata, ayan, so makakatulong po sa inyo si Miracle C. Ganon din po ang ating Multi-5 Capsule na binubuo naman po yan ng 5 klaseng mga mushroom sa may mga cancer, sa mga nahirapan po mag-bowel movement, ayan, sa may mga diabetes, may mga bukol, ayan, so mahina din ang immune system, ayan, so malaking lunas din po sa inyo si Multi-5 Capsule. Ganun din po ang ating Mega E Capsule na for detoxification. Ayan, so ito po ay maganda sa may mga UTI, cancer, prostate, yan sa mga mataas po ang cholesterol, blood sugar, blood pressure, kasi nga po ay for detoxification po siya. At ganoon din po, maganda ito sa may mga dinadialysis. Yan, so maganda po yan. So ganoon din po si Mega 1 Capsule na pinaghalo pong Amazing Trio plus 7 added herbs. So kahapon, kung napakinggan nyo yung ating programa, natalakay po natin lahat ng mga benepisyo at mga ingredients po na meron po ang ating mga amazing products. So, although, everyday naman po ay hinahapyaw natin yan sa ating programa. At kung gusto nyo pa mas lalong mapakinggan ang ating mga amazing testimony, i-search lamang po natin yan sa YouTube channel na Doc Joey Petito Channel. Ayan, so nandyan po naka-upload. Ayan, may mga i-upload naman po si Miss Angel. Medyo tinatapos lang namin yung mga nire-repack namin para sa darating po ng kaarawan ni Doc Joey. Kaya hindi pa masyado kami nakapag-upload ng bagong testimony. Pero ayun, darating tayo dyan. Lahat natin yan i-upload. Ang dami natin nakuha ngayon ng mga bagong testimony. Ganon din kay Nanay Corazon Jacob na nag-testimony din po kanina. Ayan, so ang dami. Kaya naman po sa mga natatakot, may mga duda. Ayan, so mag-pray tayo. Ayan, so nanghingi natin sa ating dakilang Panginoon na ituro tayo sa tamang daan, tamang lunas na makakatulong po sa ating kalusugan. Kung marami tayong kaakibat na takot, na syempre, 'di ba, hindi po biro maghanap buhay, hindi po biro humanap ng pera. Kaya ang gusto natin kung saan tayo matutulungan. Ayan, so pray lang, 'di ba? So ayun, so kung may mga tanong pa tayo about sa ating mga amazing products,
or sa inyong mga health concern, ayan, so mag-message na lamang po kayo kay Doc Joey or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page. Ayan, so sa August 16, ayan, may mga idodraw po kami. Yung mga nag-testimony po, ayan, idodraw po namin yung mga names nyo. Pwede po kayong manalo ng ating mga amazing products. So, December 19, idodraw po natin yung mga nag-avail ng ating mga amazing products. So, worth 3,000 pesos, may makukuha po kayong 1 raffle ticket. Kaya, the more ticket, the more chance na kayo po ay manalo ng 50,000 pesos. Dati, di ba, last year, yung sa Malunggay, di ba, mananalo ng 50,000 pesos. So, ngayon, more on po tayo sa amazing client natin dahil po sila yung dapat natin mas pagtuunan ng pansin, mas tulungan natin dahil nga po sila talaga'y kumbaga talagang nagpupursige sa buhay, diba? Buti na lang yung iba, may mga trabaho yan. Pero yung mga senior na marami pong karamdaman, talagang hirap sa buhay. So, kahit papano ay mapasaya po natin sila, ano? So, ayun. So, maraming salamat po again sa lahat ng tumatangkilik ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega One Capsule. Ganun din po, tomorrow, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation. So, office natin, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral na Pilipinas. Contact number po ni Doc sa 0910-4482-598 or sa Globe 0917-853-8933. So maraming salamat po sa inyong lahat at sa patuloy po na pagsubaybay ng aming programa. So sa ngalan po ng ating